Ayuno! Yo, what's up mga kadudskis? It's a beautiful day. Ngayon punta tayo ng Calasiao, mamimili tayo ng puto kasi doon masarap ang puto. Saka pupunta na rin tayo kay Senyor Tesoro dahil matagal na tayo hindi nakapunta ron. Bago ang lahat, yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, alam ko marami pa kayo kasi wala pa tayong daan ng subscriber. Please subscribe to our channel, Adventures of Dudski. Saka paki-like and share na rin mga videos natin para dumami na tayo mga kadudskis. Tara na mga kadudski, biyahe na tayo. Let's go! Ayun o! Yung mga kadudski, nandito na tayo sa Calasiao. Nandito na tayo sa gilid ni Senyor Tesoro. Actually dito kami lagi nagpupunta ni manager. High school, college pa kami ni manager. Dito kami nagpapahinga. Ito na yung yan o, Senyor Divino Tesoro. Yan. Medyo nag-iba na rin to. Dati hindi ganito ito eh. Ayan o. So tara mga kadudski, pasukin na natin at makapaghingi tayo ng gabay at protection kay Senyor Tesoro. Let's go! A few moments later. So ayun mga kadudskis, nakabisita na tayo dito kay Senyor Divino Tesoro Shrine. Kaso nakita nyo naman yung loob niya, under renovation pala. Under renovation. 2 beses na yan! So dati pwede kang umikot dun sa likod, ngayon under renovation kaya parang asikip. Pero okay lang naman yan dahil importante yung pagdarasal natin. Ngayon naman pupunta na tayo dun sa bilihan ng puto Calasiao. Ayan, sikat na sikat ang puto Calasiao mga kadudski kasi napakasarap, saka mura, saka malinis. Ayan o, yun, dun tayo pupunta. Tara mga kadudski, puto. So yun mga kadudski, so daming actually dati yung bentahan dito doon sa gilid ng ma'am. Ngayon nandito na sila. So yun. Sir, para makabenta rin ako. Pwede ka lang. Sir, kayo taga dyan alam. Guys, sa kilo ba? Sige mo. Nabon siya. Yan, nagdiraman ko. Si Catalante si Kasawag. Yan binibenta na ako dito mga kadudski. Siyempre dito lahat nagbibenta ng mga kakanin, puto, yun. Kaso si manager may suki na yata eh. Sige ma'am, sige labat. Kasi ka lang suki na nabikwarta. Gila, ano pang sa ligatas man? Parang sa pila po. Yes, dahil sir. Dahil ka rito. Yes, sir. May libre ticket po. Baka gusto mo din natin. Sige. Sige, salamat. 10 piso. Yun. Makabenta rin. Hindi ko no. So maraming mga puto flavors. So mga kadudski, pagka bibili kayo dito na lang kay Ma'am Marie Chris. Madam sir, puto Calasiao. Special. May Marie Chris. Ito. Yan, ito lang yung hanapin nyo. Nasa
kanto lang sila. Pagbaba. Tapat ng simbahan yun. Ayan. Ano? Ito ma'am, anong flavor nito? Strawberry po. Strawberry. Ito, ube, cheese. Buko pandan, Ah, opo. buko pandan. Opo. No? Kasi ito yung like original. Plain. Chan play. Tapos puto kutsinta. Buko kutsinta. 120 na pandan, di ba? Oo. Kaya ay 10 na lang. So yun. Dito yung mga nagtitinda rito. Ayan. Pare-parehas na dumaan sa ano yan. Sanitation, kaya yung mga tinda nila dito mga kadunskis siguradong malinis sa kamera. Kaya kung bibili kayo dito na lang kay Ma'am Marites, may discount pa di ba ma'am? Opo sir, may dagdag din sir. May dagdag pa. Mayroon ding dagdag. Saka marami rin silang binibenta, Marami hindi po. lang puto. Marami kayong pagpipilian, mga pasalubong, sweets. Ayos. Yun. May tupig din pala mga kadunskis. May tupig. Ayun o, tupig. Ito naman tupig mga kadunskis. Ayun o, sir. Pag gusto nyo ng tupig mga kadunskis, dito lang. Ay sir. Puro lang ito yung tubig. Anong pangalan nyo sir? Anong pangalan? Tubig. Dito lang kay Sir Ryan o. Ryan. Tupig. This Yan. is. Libre tikim daw, libre tikim yan. Nice skill level. Oo, na. Dual pa si Sir. Okay. Ayun oh. So ayan mga kadunskis, nakapamili na tayo. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe. I-like and share na rin yung videos natin para dumami na tayo mga kadunskis. So dito tayo ngayon sa may munisipyo ng Calasiao. Ayan mga kadunskis. So till my next vlog mga kadunskis. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang mga kadunskis. Siyempre bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.